Visoria Update! Magkano yung ganyan mo, kuya? Oo. 80 po. 80. Ano yung pang souvenir, no? Mga souvenir. Dalawa 150 po yan. Etong mga ganito mo. Yung cute. Dariela, oh. Magkano to? 80 po. Ah, 80. Eto 80. Ang cute. Wala kang pang bata nito? Wala po. Wala. Ang cute, anak, oh. Gusto ko to. Pang souvenir. Eto mga magkano to? Dito po. Ah, hindi mo alam. Tapos yun, oh, may kasama ng tumbler, Yan po, oh. 450 po yan. 250? 450. Ah, 450. Tapos yung mga yun, be. Ito po. Ma. May name po. 99. 55 lang po. Ah, 85. Tapos itong mga ganito, ganun din. Ma, meron siyang... Ang cute. Itong mga to, last na, yung mga maliliit na ganyan. 35 lang po to. 45. 35. Kasama na yung ipapaprint. Ah, gusto mo ganyan na lang to dito, no? Lagi naman kayo dito, no? Ito po. Dito lang sila sa tapat ng ano, yun. Kasi, thank you. Dami ng tao. Bibili lang ako ng seedless na yan. Magkano ang metro nito? Ay, metro. 250. Tapos meron naman kayong red, no? Wala yung red? Oo. Meron yan. Ayan, no, Bio. Ang dami niya, no? Doon ako bumili ng ano, ng tela. Basta 250 isang yard. Okay. May bawas pagka, alam mo, 10 yard. Ah, depende. Sige po. Thank you. Meron silang mga ano, 453 in 1. Yung ano guys, oh. Ito yung aming nabiling tela. Yan oh, ang daming mga far na tela. Ito ng mga tela dito, oh. Magkano isang yarda dito, tay? Wala yung tindera. Ito, oh, ang gaganda, oh. Ito, Balik lang, Ma. ah, sige po. Ito yung napili ko. Oh. Pang ano ni Dariela. Kay ate. Ang cute nun, oh. Magkano kaya yun? What's that? Ang gaganda, oh. Halika dito na. Mami, Oh. English. Okay. Sabi nung iba sa amin, magkapatid daw kami, Dariela. Dito na kami sa Iyala, guys. Bibili kami ng feather. Ito sa Tabora, guys. malapit daw sa... So, bibili kami ng mga feather dito doon. Kapila. Kasi maraming, konti lang naman yung tao. So, dito na tayo guys sa Bora daw. Yun, nakikita ko na yung feather. Maraming tao dito sa may Bora. Gaganda, oh. Mami, oh. Wow! Bibilan ko natin si teacher. Ayun, nandito na ako guys sa may bilihan ng mga feather. Ayun, nakita ko na anak. Oh my God, nakita ko na. Ano, dito na ako kay Kuya. Yan eh. 150 daw to. Ilalagay ko sa ulo. Tapos kuya, di ba pagka ilalagay to sa ano? Ay, sa tela or sa ganyan? Rugby lang, sir, no? Saan na nabili ng ganito, sir? Saan po yun? Yan, ito. Yung gagawin. Tela lang po yan. Ah, basta bibili lang akong tela. Kasi sir, ang mahal no, sa'yo. Gawa na kasi. 150 daw to. Dito lang to sa Ano, saan to, sir? Bora ba? Oh, Bora. Daming tao, guys, oh. Yan mga feather. Oh, di ba? Ang ganda. Gagawin kong costume. 250 lahat. Ano niya, oh. 1.5 lang. Ang ganda. Foam lang. Foam lang siya. Ang ganda. May mga ano din dun, oh. Mami, oh. Tanong ko doon kasi red na red siya. Magkano kaya to? Same lang naman siya. Red na red siya. Ay, magkano yung ganito kuya? Di ba isang ano to? Ilang One pieces yan? Marami na pas 100. Dalawa na. Oo. So, ayan, Beo. Dalawa. Daming tao dito. Yun, oh. Hello. Ilang? Kasama ko na siya kasi walang mag-aalaga. Ayun, oh, may 120 tsaka 85 is so 120. Dalawa. And sa akin. Magkano yung ganito? 650. 650 daw yun. Gusto yung rayo, Ari.
Ay, pang ano pala? Dito tayo. Dito tayo sa Divisoria Mall. Daming tao. Sa mga naghahanap ng ano, pang ano sa Valentine's. Valentine's na. Opo. Dito tayo sa Divisoria Mall. Si teacher. Ano po? Teacher. Valentine's. May mga ano sila. Kasi mura dun eh. Yan o. Pang souvenir. Dito tayo sa Divisoria Mall. Kaming namimili naman pang Valentine's o. Doon tayo kasi mag-withdraw lang ako. Dito tayo ulit guys. 80 pesos sa sibuyas. Magkano yung mga ganito, mga pang souvenir? Ah, depende. Katulad niyan, magkano yan? Yung ganyan po. Yung mga ganyan. Ah, 25. to at kano? 25. 25 isa. Kasama na yung ano no, yung sa picture. Etong mga yan, pang wedding, magkano? May 25 din. Magkano po? May 25 din. Ah, may Tapos 25. 45. 45 ang pinakataas. Yun yung sa kabila. 60 po. Nasa 60. And then ito yung may mga ano po. Kuya, may mga ganyan. 75 po. So, Ayun, nasa 75 daw. 150 plus. 150. Tapos yung mga ano na, yung mga, yan, mga sosyalin, oo. 200. Ah, 200. Tapos itong mga to, mga baso, Mugs po, 50 lang. nasa 50. Tapos itong mga to, 45 lang. 40. Oh, yan yung price ha. Ang party naman yung gaganda ko. Halika dito na, dito. Yan eh. Pang kasal. Ang cute. So ayan guys, nandito kami sa kainan ng Divisoria. Yan, Chowking. Order kami ng Chowking. Sobrang init. Nag-aantay kami dito. Ito pala yung ano, yung sa kainan sa Divisoria. So, yan guys. Ayan sa Divisoria. Yung Chowking. Tama ko si Dariela. Grabe, sobrang ano. Konti lang naman yung tao dito guys. Bumili lang kami ng feather ni Dariela. Saka yung gagawin kong costume niya. After nito, isuwi na rin kami. So, eto si Mami. Ma! So, ayun guys. Kain tayo. Lagay mo na lang yan sa ano. Diyan lang. So, ayun guys. Tignan mo nga kung tapos na sa akin. Ayun ka. Sabi ko, Jollibee na lang tayo. A few moments later. Thank you for teaching me how to love. From what is not, what I've got is more than I'd ever hoped for. And a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no valley.
bata. Thank you, Mami. First time in teachers. In 20 years. That my love will pull me through, thanks to you.